up mga kokot? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Kuwaderknows, where learning is the name for game. At kung baka pa lang sa aming YouTube channel, pindutin mo ng subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, ito ay ang ating part 4 ng ating 21st century literature of the Philippines and the world, kung saan nga ay sisimulan natin ang lecture video na ito sa pagsimula ng ating pre-Spanish era, or ito yung pre-Spanish period, o yung panahon bago tayo sakupin ng mga Kastila. Ano-ano nga ba yung mga literatura na umusbong noong panahong ito? Ayan, so ating aalamin ito sa susunod na slide. So, bago tayo pumunta sa mga literatures na nabuo sa ating pre-Spanish period, atin munang basahin kung ano nga ba yung summary at ating intindihin at unawain ang summary or yung pagkakabuod-buod ng mga kaganapan noong literatura sa pre-Spanish period. So, our forefathers already had their literature, which reflected in their customs and traditions. They had their alphabet in the belief that they were works of the devil or were written on materials that quickly perish, like the bark of trees, dried leaves, and bamboo cylinders, which could not have remained firm even if efforts were made to preserve them. Our unique geographic location is the reason why we are rich. So, dito nga nasabi natin noong bago pa lang dumating ang mga Kastila or yung mga mananakop natin na sina Ferdinand Magellan, ay meron na tayong sariling literatura. Meron na tayong sariling tradisyon, meron na rin tayong sariling kultura. Ayan. So, karamihan dito sinasabi na ang mga kultura natin ay works of the devil, wherein nga yung pag sinabi kasing works of the devil, ibig sabihin na ito yung mga gawa-gawa na madaling masira or ma-perish. Kagaya nga sinabi nila na ang ginagawang sinusulat lang ng mga ating mga ninuno yung literatura natin sa mga bark of trees, sa puno, sa tangkay ng puno, doon. Kaya, madali itong mabulok o masira. Ayan, minsan nga, di ba, mabilis masunog yung ating mga kahoy, at yung sinasabi rin nila na sa dried leaves sila nagsusulat. And yung ating pinaka matagal or yung nakita nating evidence is yung mga nasa bamboo cylinders, kasi nga matagal mabulok yung ating bamboo cylinders, yung ating kawayan, wherein nga doon nagsusulat, doon nag-uukit ng mga alpabeto o mga letters yung ating mga ninuno. Ayan, so yung bamboo cylinders, yun yung ating living proof na meron tayong sariling literatura at paraan ng pagsulat noong bago pa man dumating ang mga Kastila. Ayan. So, our unique geographic location is the reason why we are rich. Nakalocate nga tayo, di ba, sa Southeast Asia, wherein nasa tropical zone tayo. Ayan. Kaya medyo maganda yung ating geographic location for literature. So, okay, the history of the Philippines between 900 and 1565 begins with the creation of the Laguna copper plate inscription in 900 and ends with Spanish colonization in 1565. So, dito nga, nasabi natin sa ating history na ang literature ng Philippines ay nag-start daw between the 900 and 1565. Yan. So, parang nagsimula tayo sa Laguna copper plate inscription. Ayan. And nag-end sa Spanish colonization noong 1565 noong matagpuan ni Ferdinand Magellan ang ating Pilipinas. Ayan. Long before the Spaniards and other foreigners landed or set foot on Philippine shores, our forefathers already had their own literature stamped in the history of our race. Ayan, so yung ating mga ninuno, kagaya ng ating mga Aita, mga Mangyans, and mga Cebuanos, Hiligaynons, Bagobos, and other tribes na makikita natin sa iba't ibang mga regions ng Pilipinas, ay meron na talaga silang sariling way of communication in order for them to understand themselves, to communicate, to improve themselves, and whatsoever. So, ayun. So, parang kahit wala pa yung ating mga Kastila na magtuturo sa atin ng iba't ibang mga paraan ng pagsulat, ay meron na talaga tayong sariling atin. Ayan.
So, eto na nga. On March 16, 1521, Portuguese navigator Ferdinand Magellan attempting to sail around the world for Spain and reach the Philippine archipelago. So, yun na nga, um, isang traveler kasi si Ferdinand Magellan. So, on March 16, 1521 ay hindi sinasadya na maka-reach siya sa Philippine archipelago wherein nga ay siya ay nakapunta sa ating Cebu or sa ating Visayan region. Yun yung una nilang natagpuan. Ayan. So, yan. Nakikita nyo sa picture, si Ferdinand Magellan. So, siya yung kinalaban ni Lapu-Lapu na unfortunately ay hindi naman talaga si Lapu-Lapu ang nakapatay kay Ferdinand Magellan. Bagkus um, isa sa mga mandirigma ni Lapu-Lapu yung sa ang naka-target kay Magellan which caused Magellan's death. Yon. So, okay, our ancient literature shows our customs and traditions in everyday life as traced in our folk stories, old plays, and short stories. Yun nga, yung ating literature, kaya natin nalalaman yung kasaysayan ng ating mga ninuno bago pa man dumating ang mga Kastila kasi nga inukit nila at nagbigay sila ng evidence kung paano sila namuhay noong mga panahong iyon, panahong pre-Spanish period. Okay, so nasabi dito, yung mga traditions na nilalagay nila sa kanilang literature ay yung everyday life nila. Ayan, so as traced in our folk stories. So marami tayong mga kwentong bayan o yung mga alamat, mitolohiya, maikling kwento, nobela, yon. So, ginagawang libangan ng ating mga ninuno ang pagsusulat o ang paggawa ng kwento sa simpleng pamamaraan o sa pag-ukit sa mga puno, sa mga tuyong dahon at sa bamboo cylinder or sa kawayan. Ayan. So, yun nga, napaka creative na nila. So, ginagamit nila yung limited resources nila kung ano man yung meron sila sa panahon na yon. Kasi nung unang panahon, wala pa naman tayong sa papel talaga, ball pen, wala rin tayong internet para makapag search ng mga other literatures or in creative ways. Wala pa rin silang laptop, even typewriters, wala pa sila noon. Ang tanging mayroon lang sila is yung ating natural resources, gaya nga ng ating mga kahoy, dried leaves, tsaka yung ating bamboo cylinder. Meron din silang mga ang ginagawa lang nila is yung kahoy, hinahasa nila para tumulis or even bakal, 'di ba? Meron na rin nauso na rin yung paggamit ng bakal noon tapos yun yung ginagamit nilang panulat in order to express themselves dun sa mga gusto nilang sabihin or ikwento para bilang memories nila, ayan. So, yun nga, yun yung ginagawa ng ating mga ancient ancestors. Ayan. So, para sa ating ancient literature. Okay, so for this video, we will end you here. Ayan, so nakikita niyo si Super K. So in every time you will see Super K plus sa ating sa ating PowerPoint presentation, it means na end na yung ating part para sa lecture video na ito. So on our next part 5, i-discuss natin kung ano nga ba yung sinaunang alpabeto or anong tawag dun sa alpabeto na natagpuan sa ating kasaysayan. Ayan. So, ito ba yung alpabetong abangan sa susunod nating lecture video. Don't forget to hit the subscribe, like, and share buttons para mag-updated ka sa aming videos and comment mo na ang inyong mga inquiries, concerns, and suggestions para sa ikabe-benefit ng ating channel and para sa inyo na rin. Bye!